Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, your judgy girl, Rayven Umali. For today's video guys, i-reveal ko na kung paano ko ginagawa yung kilay ko. But for now, mag-apologize muna ako kasi sobrang tagal ko na hindi nakakapag-upload ng video because sobrang daming ginagawa sa school. This September is poppin'. Ang daming ginagawa. Yung whole September is for literally sa school talaga. Parang ayun yung talaga yun. Basta yun, ang daming ginagawa for September. So yeah, that's why hindi ako nakakagawa ng video talaga, and I'm so sorry. But for today's video, yan, i-reveal ko na kung paano ko ginagawa yung kilay ko kasi ang dami nagsasabi ng ang on-fleek nga ng kilay ko. Yan. Tapos, paano ko siya ginagawa? Paturo daw. Sabi na iba kasi lately, nagmamay-day ako with my eyebrow on-fleek. And sobrang daming comments, love sa story ko. Yan. So, I am going to reveal on how I do my on-fleek eyebrow. So, yeah. Can you see? Napapansin nyo, diba? Yan, napapansin nyo naman, diba, ang haba ng lashes ko. So, thank you, Honey Uy, for making this lashes more tantalizing. So, yeah, without further ado, let's get started. So, hi guys, nagbabalik. So, yan, I already done this part. Yan, off-cam ko na siya ginawa para save time. And itong isa naman gagawin ko siya, yan, dito sa camera. Yan, gagawin ko siya sa harap nyo. Bait ko. Gagawin ko siya. So, yan. Ang product na gagamitin ko is Nichido. I mean the shade dark brown. Ito siya. Ito yung shade niya. Yan, ganyan yung shade niya. So, yung dinip ko lang itong part na to, ang applicator ng spoolie dito sa Nichido brow pencil. So yan, let's get started na talaga. Wait lang. So yun, napapansin nyo, may ganito ako sa ulo kasi kakatapos ko lang maligo and I'm so fresh. So yan, simulan talaga natin. Ito na, totoo na talaga. Mahangin, wait lang. Mahangin. So, ako kasi nauuna ako sa taas, yung iba sa baba. So, uunahin ko muna sa taas kasi doon ako mas sanay. Kahit saan naman yan eh, go lang. Kahit saan nyo gustong magsimula, go na ka. So yan guys, finifill-inan ko na dito sa may taas. Yung mga walang kulang sa buhok, mga ganon. Yan. Fill-inan ko lang siya. And ito-drag ko lang siya dito sa corner. And guys, take note, huwag niyong masyadong didiinan dito kung ayaw nyo maging pangtindera yan sa palengkeng kilay nyo. Lang soft lang yung pag touch natin siya. And dapat connected siya dito, dapat pantay. O diba, parang ni ruler. Yung konting taas para makita kung pantay. O diba, fill inan nyo lang yung pagkukulang niya. Kasi yan, pagkukulang dito. So yung ganoon lang din, paulit-ulit lang din yung gagawin. Parang katulad niya, paulit-ulit ko lang yung sinasaktan.
Joke lang. So, yan. I-dip ko lang siya. Okay lang yun guys, kahit di nyo natabas ng kilay nyo. Kasi, i-conceal naman natin yung katulad na itong isa. Ito yung hindi pa nako-conceal, ito yung na-conceal na. So yan, fill in pa natin yung mga pagkukulang. Then kung satisfied na kayo sa ginawa nyo, mag-move on ka na yan sa next step. So, ang next step is magko-conceal na tayo. Ayan. Magko-conceal na tayo. Kasi nasa taas sila lahat. Ang gagamitin ko concealer is Maybelline Fit Me Concealer in the shade Honey 30 Honey. So, yan. This is the Maybelline. Sino ba yan? This is the Maybelline. And nabili ko lang siya ng 249 SM yan, sa department store. So, ganyan yung shade niya. Lang. Yan, ganyan yung shade. Yan yung shade. So, I'm using a concealer brush, I think, kasi ito yung ginagamit ko. So, yan. Mahalagang mag-conceal guys para matakpan yung mga pagkakamali. So yeah, let's get to this step. Huwag niyo naintindihin yung blemishes, dark spots, dark circles, all over my face. Ayaan niyo na yan. I love it. Kasi ako gumawa niya. You should love yourself, guys. Yan. Pag contento na kayo, guys, pag okay na yung nagawa niyo, move on ka na ulit. Move on na, guys. So, yan. Gagamit tayo ng powder at yung itsura niya. And this is one from Bilena. And I'm with the shade Warm Beige. Warm Beige. And I'm going to use a brush. And idadump, basta gagano'n siya sa may face natin. And as you can see, may plastic pa siya. And in order ko na ito online. And ang ginagawa ko is itong corner na to, nilalagyan ko ng powder para hindi siya magmukhang yun nga, kiling ng tindera sa palengke. And dito, kino-continue ko lang siya yung pag-dab or pag-dab dito sa kilay ko para looking matte na finish. And after that, since wala akong
Since wala akong eyebrow gel, ito na lang gagamitin kong pang lashes tutorial from Bilena also. This is a Power Curl waterproof mascara. Ito na lang yung gagamitin kong pang eyebrow gel. An alternative ko itong ginagamit since estudyante pa ako at wala pa akong pambili masyado. Yan guys, kung meron kayo na ito, ito yung gamitin nyo pang eyebrow nyo. Pero hinay-hinay lang sa paggamit kasi baka masama sa balat. And super ayun talaga. Ayun o, yun nga gusto sabi ko. So yun guys. So yan guys, since yan, satisfied na kayo sa ginawa nyo, girl, honey, move on na tayo. So yun yung last part, and this is now my kilay. So yan guys, I hope nakatulong tong tutorial na to, itong eyebrow tutorial, yan para mas mapaganda pa yung kilay nyo, and kindly hit the like button, give it a thumbs up if nagustuhan nyo tong eyebrow tutorial na to. And comment down below kung pantay ba siya. Kasi ang liit ng salamin ko. Pero may salamin naman sa harap ko. Pero pwede naman pantay siya. Yung salamin. Yan. And comment down below kung pantay siya or what or whatever. Yan. Basta ito na yung nagawa ko. And honey, girl, birdies, subscribe to my channel para bongga, diba? Para mas marami pa akong ma-share na tutorial sa inyo kung gusto nyo, diba? Yan. Kung gusto nyo lang naman, hindi ko kayo pinipilit. So yan, that's all for today. Thank you for watching this video, this tutorial, and I hope na makita ko pa kayo sa next video ko. Salamat, bye!